Kawawa ako. Ba't ka naman kawawa? Hala ko pera. Ang gagawin mo sa pera? Asanduin ko si Daddy. Saan? Camellia. Sa Korea? Hindi ba sa kondo? Di ba kondo siya? Camellia. Patawa ka, girl. Kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam, pamparam param pam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam, pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan.